Sunny day today. I don't cook shoot. I have Bisaya Baai today. But mag-meeting po ko kaduli naka-Edrelin. So I'm running late. I need to drop off the chair there and get my stuff in the car. After that, let's go. What? Katulak ng ilong. Yeah, it is what it is. Let's go make meeting here at one studio. Meeting ko na ni Edsog ni Kanangkwad ni Audra, and I'm planning to get the studio and work on it and work as a photographer here, main photographer, and all the things to do. So let's do this. Currently ganina nagbuhat ko sa akong batunon. Karon human ako sa akong batunon. Ako nga rin sa kanang akong computer nga rin. So boss, wala na ako sa vlog. Nag-shoot ko kanina Bisaya, and then we did a photo shoot to city quick, and then nag-shopping na ako sa city, and then I went back home and everything just stops here. So I'm copying the files and everything, and muna siya. That's what's happening right now. Kapoy. Anyway, muna na siya for today. Kay di na sa palabiguan kay umasad. Wala ko resulte. Ito ang background, no? Ito sa tanaw ng brick wall nga rin. If I'm gonna vlog here and just talk here, that's it. That should be good. But yeah, also maka-vlog na ko nga to sa studio, so that should be good for me, and let's see how we go. Good morning, bye. So this is our balcony early in the morning. Di naman sa kaya early karon, hangin na kayo, and linabhan lemon. So yeah, this is my balcony. Yeah, wala pa may kuan, puno pa man ang parking lot or ang garage, so nara dihang out po. But yeah, akong bili niya akong personal ref kay wala na magamit niya kuha. So naa karon ang kanang kuhan sa na kanang chair ako ana ay saba. Amo silingan nindot kay kuan no. Nindot kayo kanang grounds, and ito na kahoy. So yes, it's nice to stay out here in the morning. Maglaway na siya basura. So basura's gonna be like on Tuesday. Ang kahoy na upaw na mo baga na siya kung kanang kuan di na winter. And kada ni pihanan. Ay, pihanan. That's downstairs. Silingan. Dito sa balcony nga to. Anyway. Nana na akong kalit to, no? Mapalit tayo nana. Anyway, so yeah, going back in. So muna siya hayaga. Init. Anyway, muna siya ang among front, and yeah, maura. So karon magawas ta. Just check out the mail, and then house. Uy, nang daspan sa gawas. Let's go. Gawas ako parking ron. Doong tag laka-price tapit. Men, magkuhan ko sa katong palit nga item sa kuha, mag-deliver ko, and then mag-antunin ko sa shoot. Okay, let's go. Car's a cracker. Di biya pisti. Turn a car. Old school. Check that out. Yep, nice. Pindot kang kasada ba? Yan ka na idukta ka. Yan lang yung biyahe. Sige lang mo panguyap. Yatay. This is the house. Stop ang recording. Nabot ko nga rin sa house sa katong palit. Gibaligyan sa kuhan. Ano pa rin kanan eh. Ligyan ako sa kanang Ninja 5 na ako. So muna siya. I'm just gonna deliver the item. This thing is mas mahalin ba ako na lang i-deliver. Upan ganahan sa paliton kwaon sila ha. O deliver lang yan ako. Ano siya nakanindot. Anyway, kuha ko sa din natin. Ano siya. Kuha ko sa kakamot. Lisod mo ni kuha ko sa kakamot eh. Sige. So Ninja 5 na siya SSD, and yes, landong kanang na battery, and there's one more SSD angles camera. So this is SSD and reader,
And ako Ninja 5 with 1 battery and SSD. Nasa cage. So, halin. Goodbye. Jet fuel, piste, kulbaa. Taya. Vlog ngayon nani ba? Kanang ayag kayo kanina sa kong naong. Pwede sa kong mag-vlog nga mag-ingon nani. Pero katunga sa kong naong init. Masya kasiga. Tsaka smaya na ba eh? Tanaw ninyo. Nani ah. Kaya gawin ko, nagka-video mo ko ka ng mga kasal. Pero kung makita mo nga ni harsh lighting siya, pati mo siyang lighting, kung sa picture pa, na basura rin siya ba? Pero mutaan ako ninyo. Kung vlogging lang gani, yan ka nang inani lang. So, storya, nag-storya lang kong vlog, and relax lang, wala yun sa... Does this look good? Or ako na lang ipaan na tanan ng adlaw sa kunaong para klaro tanan ng kunaong. Kuyaw okay ba? Hindi mo kuyaw, pero kanang maglibog ka sa sakto ba? Kasi you have to, it's either vlog has to be so good or just put on content of kanang nag-vlog ka, nag-storya. Kana ko ba? Dapat kayo nag-drive ko na ako nag-vlog. Isa ba? Living Legends, kanang naka-standby na ko diya before. Kanang mga kabayo nga racing niya, kanang ni-retire na sila ba? So diyan sila pa dong called Living Legends. Mas lang retirement. And yes, init. Padong na sa alas 2 Gs. Pero yeah. So muna siya naglibog ko nga balik ta sa consulting. Naglibog ko ba kung if I'm gonna vlog, does it have to be nga inani nga saktong color? Problema kung inani sa sakto ang lighting. Of course, dapat sakto yun ang lighting. But the thing is, na ako'y kadang where do I draw the line kung ang vlog lang, di na ako mag-check sa aesthetics, sa color, sa kanang highlight bunsa. But yeah, I was wondering ganina ba kay na auto ni sulod ng gasoline station, kanang red na auto. Yeah, that's a Tesla. So hindi ba nag-gasoline ng Tesla? Ibang ba nga rin sulod mo siya nga rin? Kasi kung pa ito pagkaon ni diya. Taya. Walk there. Can you go there? It's following you. And you can say something. Say happy birthday to me. Yeah. It's coming? Elsa. And your cake. Show me your cake. There's your cake. You like it? Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.